Edwin Polinar, ang iyong real estate business partner, o ang akong wifey si Ma'am Cora. Karong adlaw partner ang i-share sa inyo ha kaning 8 ka simple steps how to reserve reopen unit sa mga developer in behalf sa inyong buyer nga wala. Okay? Kaya sa mga good magpasubok man ang mga buyer nga magpa-reserve online. So are you ready? So before that, intro ko sa ta. Okay, welcome back mga ka-partner. So karon mi atong silutan mi ang balo ka pamaagi unsaon nga mag-reserve si buyer magsugo o ahente. Are you ready? Kung sa number 1 mi? First na itong buhaton is go to Messenger group chats. Yan mga ka-partner, yung buhaton naman tayo GC ato mo sa Messenger group chat. Depende sa developer nga gusto kuhaon ni buyer o depende sa project nga kuhaon ba. Ibayan naman dito ang mga information. So ikaduha mi, kung sa yan ikaduha? Ang ikaduha is find the link or BIS. Ang meaning sa BIS, buyer information sheet. So, papilapan na sa inyong client. And then, i-send nimo ang link sa ilaha, papirmahan nimo. And then, pag-auman nila ang perma is, pangayon nimo sa ilaha ang reference number kung na-send na nila. Kung nauman na sila ang fill up sa link. Okay, timata na to partner ha kung mag-fill up si buyer sa information sheet. So, ayun ang buhaton, i-submit, pag-uman, ang may reference number ihatag, ipa-quanto siya, ipa-save or ipa-screenshot dayon para i-send sa mga kay ikay magalaan na sa opisina. Remember, muna ibasihan, i-reserve ang reference number nga meaning naka-fill up si buyer sa BIS form. Okay, so ikatulo mi sa Ang ikatulad ng buhaton is if ever dili available si client nga mga sa office. So, imo lang ingon si client nga ma'am, ako kang senda ng authorization letter, ma'am, imo lang ning print utangan nimo pangalan ako, authorize na ako ang in behalf sa imuha is ako ang mag-pay sa imuhang reservation fee para maka-reserve ka. magpapirma ka authorization letter na pinagusahay busy si buyer, nasa abroad si buyer, kay Ambria dili sila mo cater kung wala authorization letter gikan ni buyer nga ikaw may nag-reserve sa opisina. Sa imong buhaton, i-print na itong authorization letter, signature dayon ayaw kalimot po valid ID with 3 specimen signature ni buyer. Hey, sa ikapat ni So, ikaw is try to get the reservation fee on your buyer or client. So, if ever dili sila available at that time, so pwede na ninyo kamo na ang makuha sa reservation amount para kamo na lang ang sa office. Okay mga ka-partner, ano na kasimple? Muna ang challenge sa ahente. Dapat ka na makuha na ito daan ng reservation. Ino lang yung si buyer na ma'am, para ako yung mulinya dito para makakuha tag slot. Ako lang kuha daan ng reservation kaya pag na-announcement, moderate lang ako dito sa opisina. Okay, so muna yung challenge sa inyo ang makuha reservation. So, depende lang po sa mga reservation sa mga developer kaya lahi mo na 3,000, 5,000, 10,000, or 20,000. Okay, so number 5 na tao. Sa number 5 mi. So, wait for the announcement of reopen units in the GC. So, pinahanglan nga, always ginuga-monitor sa atong GC kay, especially kung nasa tayo reopen kay, dili ra maabutan, pila ra na ka, dili, hours lang na ang kuhaan nga na ay mga dili nga reopen. So, papaspasay lang yun kung dapat ready na gidaan ang inyong reservation o ang inyong form para direct mo sa office sa developer na gusto ni client nga i-avail. Okay, so ano lang mga ka-partner, mura tatong buhaton. Prepare naman ta, naka-fill up na. Magulat lang tag announcement diha sa GC. Pag naaganin na kasagaran, according sa mga kuhaan akong experience is twice a month, no? Twice a month sila mag-reopen. So bantay-bantay lang mo diya sa GC kung mag-announce ang admin sa mga developer. Ayong buhaton sa'yo yung linya dito sa
7. Number 7 is bring your buyer at the developer's office for signing sa ilahang i-avail na slots and get some list of requirements. Okay, so muna to sa mga partner, nakapa-reserve na ka dito, no? Nakasulod na ka sa developer, nahatag na yung requirements. So karon, siyempre, imuhan ang tawagan si buyer or katong representative ni buyer nga mo fill up sa kanang gitawag nga reservation agreement. Ang nagpamatuod nga katong lot number, block number sa iyahang house nga gusto kuhaon labi ng subdivision, iyahan na to mga kapartner. So mo fill up sa reservation agreement dayon para makuha po niya ang uban listahan sa requirements nga iyang ipasa pohon. And lastly, number 8. Sa ganing number 8 me? And of course, kung naman mo reserve, tanan naman nagsigla niya lang pakayoon sa developer or makayong xerox sa developer sa inyong RA or reservation agreement para inyong i-present sa office or isang inyo lang picture lang sa cellphone, isend dahil ninyo sa messenger na ko or kay Sir Edwin or kay Sir Ray Bernaldez para ang inyong sales is makam na siya dito sa office. Ang atong basihan is reservation agreement ni buyer. Mo like proof of kanang nga nikuha na imuhang buyer. Pasa diri sa atong opisina para ma-record nga duna kay Alin. Kung mahitabo na, congratulations! Yes, and of course, don't forget to wear your ID every time Yes, you ID. go sa office sa developer para ma-recognize mo nga kung asa mo ka realty. Yes, importante partner, wear your ID every time kay mo ni inyuhang kuan kanang legitimacy nga tinuod mo nga ahente. Hope nga nakahatag ni kanang information, learning ninyo mga ka-partners kung saon pagpa-reserve sa mga buyer labi na karon panahon nato pandemya, mga buyer sa gusto mo avail of property nga di sila kadto, busy sila nasa gawas, trabaho. So kita nga mga ahente, kita mo panana mo take responsibility kay para sa ato araw po ng halin po, di ba? So yung lang mga ka-partner, makinabangay ta diri, I'm sure sa atong mga buyer diha, value client po mga buyer. So mo lang po tip sa inyo kana mo gusto mo magkuha property, mag-acquire property at tugin mo sa mga real estate agent nga nay knowledge sa para matabangan mo sa inyong dream home. Okay, so diyan naman ang atong vlog mga ka-partner sa walong pamahagi sa pag-reserve online in behalf ng buyer labi na sa kaning mga reopen units. Kini si partner Edwin o si partner Ma'am Cora, kaninyo nagpasalamat sa pag-support sa atong channel and amo lang yan guys, don't forget to like and subscribe this channel para sa mga future videos nato mga ka-partner. So diri na mo man ang vlog, kini si partner Edwin always nagaingon, God is good all the time And all the time, God is good. 1M possible. Bye! Bye! Yahoo! Please welcome my beloved wifey. Yan.